from the media. As far as Mandaue City is concerned, we're on our final stretch of preparations. Actually, we prepared a short update lang. Sana makita din niyo sa screen mga before and after na mga gipangbuhat nato sa syudad since our last meeting last week. No, even though the city of Mandaue, kung anong part na siya sa key transit route, not the main official events will be held in Lapu-Lapu man. So what we did on infrastructure with DPWH being the lead agency, work along UN Avenue is progressing with asphalting and lighting improvements. Our traffic signal as promised last week, na it's been energized already. Then solar installation sa DP Gapon na for completion before April 27. Is that accurate? Again, we are pushing all teams to complete this with no unfinished sections. On traffic and route readiness, we are ensuring that flow remains uninterrupted at all times. Installation of ASEAN tarpaulins. Again, as what Bob said earlier, we're just waiting for the final design. Ready na nag-andam namin sa nag-board up namin. Even na rin sa Pasilong or sa kaming Bayanihan Village, nag-install na safety fence. Bili na mo. Bili sa, sige pa. Kana siya and then makita niyo on the left side, muna siya atong MSU, mga modular shelter unit, ito atong ipang hatag sa mga typhoon victims na to. So magian na sa di siya ready na siya. Safety fence para sa mga bata di kalabag. And then makabutang sa atong mga tarpaulin for ASEAN. Yeah. No? Yeah. So ang traffic of ang lead is a first team and traffic unit sa PNP for security presence. Has been strengthened by our PNP team, BPSO, and our barangays have been cooperating sila na together with BGS. Ato silang gihango last week for barangays ni Umapad, alang-alang sa Bandako and Sentro Ato gihango sila magtinabangay lang to repaint kaning mga walls na nagdaghan di kayong bandal because this was noted by the DOT during the ATF itong ASEAN Tourism Forum So amo na siya hinay. Actually, gusto kita nila ito siya sundan by yung last month. Pero nagawa pa po sa amended ordinance na ito sa vandalism para stricter ang atong penalty para sa mga minors. Then we also coordinated with the different organizations, kaning mga frats at sila gipanghango sa tabang na to monitor. Ubay-ubay din sila pero hinayan na. Hinayan na ito. Regardless of na ang ASEAN o wala sa may na sa dini among makatulong wala siya na expedite rin ba. And then sa social concerns sa CSWS nagsige-sige na sa taog atong rescue ng mga mendicants na sa main route nila balik na to sa Mambalin, pero in way lang ato lang sad silang gihangyo lang sad so may yung makita sige-sige sa na atong operations So I guess that would be all lang ato amo lang yun is ang execution na lang and then monitoring lang yun until sa ASEAN. So if there's any additional recommendations from the organization or the willing to comply with. Thank you.